Nandito po kami ngayon sa Lipit, Manaoag, Pangasinan. Para magkatid ng sorpresa at saya kay Sir Cesar Benito ng Barangay Lipit, Manaoag, Pangasinan. At ang nag-surprise sa kanya ay si Ma'am Norma Benito Giovanni. Run. Si Kuya Cesar po, Benito. Pa! Natako. Sir Cesar Benito. Ako. Sir, bali may i-deliver po kami na salaset. Kwan po. Order ni Madam Doris. Lagot to ngayon mga pre, lagot to. Alam mo na, sir? Paano mo alam, sir? Nakita ko sa pagkalastak ng Saan Go? Oo nga, nanonood ako kanina dyan. Darating na niya sa... Sino may sabi, sir? Ayun nga, nakita ko sa TV. TV? Oo. Sino lumalabas sa TV? Hindi naman ako artista, sir. Ayan o, sa TV, nakita ko kanina. Ano yun pa? May nakita ko kanina, parang parating na... Sir, pero sa inyo namin kukunin yung bayad. Ah, sa akin na. Wala pa ngayon eh. Ano yan, sir? 6,000 po yun. Ah, 6,000. Opo. Hindi, utang na kayo muna. Hindi pwede, sir. Bakit po pwede? Paano yan? Wala akong pambayad. Wala akong pambayad ngayon. 6,000. Ibibinta ko na lang yung mga matatabayan. Sila na lang ang magbabayad. Ayoko din ng mataba, sir. Kaya nga ako nagpapapayat eh. Kasi ayoko din ng mataba. Hindi ka, sir. Tignan mo muna yung ano, yung i-deliver namin. Tignan ko. Alam ko na to. I-video kayo sa amot niya. Makikita yung sa Clumpy Life ko. I-video kayo na Maguray ka, wait to. Maguray ka, wait. Si Kuya. Number 1 subscriber pala natin si sir. Pero hindi natin inuruwin yung surprise. Anyway, sir, eto halika. Ito ang pa-surprise sa'yo ni... Pa-surprise po sa'yo ni Ma'am Norma Benito po. Surprise! Happy birthday po. Ay po, sir. Ganun po. Hindi ako umiinom ng konti. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo sa surprise? Nagdaktal nga, salamat. Salamat na nagdaktal. Thank you. Salamat. Kumusta kayo dito? Dami kayo ito. Kaya nga di na kami nagawid ang ting. Salamat, ante! Pagkasantak. Patingan, sir. Salamat, nagdaktal. So guys, hindi
laruin yung surprise natin kay sir, pero ipasok muna natin yung yung mga handa niya para patulan natin. Sabi niya, alam daw niya, kilala na daw yung band. So, si Smiley, calling, kailangan na natin magpalit ang sasakyan. Kung kailangan ng driver. Palit na natin, ipasok muna natin yung mga handa ni sir. Aja 3. Yan. Happy birthday, Papa. Sana magkaroon ka pa ng maraming birthday. Tuloy lang ang buhay. Tapos, kaya natin ito. Tapos na. Love you, pa. Awan mo iti daw bawat ko masakwa. Nagpapasalamat ang ako kada ti tatay ko nga. I love you, Mama, my Papa. Salamat amin nita. At pakalurin ng ti. Nangyayati. Malikit ti biyag ko na tayo nagnabaraki. Matada kayo baraking ng Papa. Salamat, I love you. Salamat mo pa nagawa ito, anak. Thank you, Papa. I love you. I love you so much. Daddy, I love you, Daddy.
offer So, natin. ayan guys, ito, meron tayong pa-freebies kay sir. Dahil inabil po ni Ma'am Norma, no? Inabil po ni Ma'am Norma sa atin yung ating package. So, sa lahat po ng mga mag-aabil ng ating package, meron po kayong freebies na bag, pambabae or panlalaki. So, sir, pili ka po ng ito po. Sir, ito magagamit mo to. Ayan. Black, sir, or unisex naman po ito. Black, sir, or blue. Ayan po. Maganda pang Hey! paglagyan ng maraming Yes po. Oo.